Sa Municipal Plaza, mao ni ang group 2 kung diin ang limpyo ta dire para preparation sa ato ang pag-celebrate sa Foundation Day o Seafood Festival dire sa lungsod sa Matalom. Okay, November 14, 2022 guys ang atong pag-celebrate sa Foundation Day ang 14 to 18 niya arena mo guys. Soroy na mo dire sa ato ang kuan pag-celebrate sa Foundation Day o Seafood Festival dire sa lungsod sa Matalom. Eh? Kung ate butangan man to. Ha, oh, butangan man to mga butcher pe. Dante. Pagwag ka ko. Napagdasan ko. Wasa. Ako, kuhan ko. Melissa, number 2 dahil mo Melissa. Number 2 pag mo Melissa? 1 man. Oh, number 2 dire. Oh, Yoy! Ay, ano na ako? Lagi rin naman sa ako. Basurahan lang ang dalon te. Pwede na. Puro na sal. O lagi